up? Super fam, super migo bay is in the house. And then, for to this istorya hay lang sa yun taper may kay pasensya lang kayo kay wala pa ko sila kay di pa ako makatime kay mura akong time rag ibutasan ako sa tulog kay whole night at ang atong duty din anang adlaw tulog na to nya langas pod matulog na to mga abot og 6 hours lang kay medyo ang atong surroundings medyo langas man kinamata sa lungsod. So pasensya na kay sa sunod nga puhon since makadi-off na ko or else na ako i-relieve sa akong duty makalaag na ko super fam og bantay lang mo permis sa akong uploads kay moabot lang gyud niya ko na panahon nga moabot ko banhoyod sa mga overviewing dito sa may bais. Okay, maagyan man jud ako ang mga overviewing sa bais. So, mag-istoryahay lang taron kabahin aning kanabang in love kay kaso sa katawo no. In love kay kaso sa katawo kanang todo effort kay ka tanang butang gimong buhat then musugot na kanang ma-in love pud siya nimo mabalap ng mga in love nimo siya sa imo na kanang ang imo lang ma-feel ko once nga true life fully in love na jud ka siya truly fully in love na jud kanang in love na kaayo ka kung sa Tagalog pa totoong in love na talaga ka sa isang tao araw-araw ay parang brand new laging bago ang lahat ng bagay na sa paligid mo siya laging presko sa paningin mo at ikaw mismo sa sarili mo palagi kang nai-inspire sa kanya palaging siya yung laman ng isip puso mo di ba so for further usapan sa istorya natin kanani nindot kaayo sa feelings nga kanang ma-in love ta maganda sa damdamin yung feeling na in love ka sa isang tao at sa bandang huli in love din siya sa iyo di ba ang sarap sa feeling ng ganon. Pero mostly ngayon nakakaano na kasi pag na in love ka mag-effort ka duha-duhaan lang ba kung tinuod ba na or dili but for me lang no once kung in love ka sa usa ka tawo dili na ka mag-matter kung nibalos ba na siya love nimo or wala ba but ang ato lang gyud no nga sa atin lang na ang atin lang ay makagawa tayo ng hakbang o effort na maipakita natin sa kanila na totoo tayong umibig sa kanya. Diba? So, yun lang po ang aking may share sa araw na ito at sa lahat ng hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and hit the notification for updated ka sa upcoming vlogs. Nako, this is Super Migo Bay. Maraming salamat.